Yun, yun ang the way of transportation ng mga tao dito. Kung makakabili sila, pupunta sila sa bayan, kalisa ang sasakyan. Kaya masasaya sila. Ngayon, may ulit ko rin, yung inambang ng mga pamilya, hanap buhay ng Galicia, Iloy, Pindoy, Tipeng, yun, komersyante, kung baka man komersyante. Yung sa tatay ko naman, nagninegosyo rin yan, kasabay nila Lolo Sibio, Superman, yung buy and sell din ng mais, mga giniling, bigat na titinda dyan sa Aguilar, Bugalyo, Mingay, yun ang tindahan. Ang hanap buhay din ng tatay ko talaga na pinag-umpisan after ng World War II, Liberation sabi nila, nag-umpisa siya, yun talaga ang may sasabi ko sa Barangay Bugbog. Napakalakas ang katawan niya, yun ang isang bataan ni Don Pedro Palisok na pinagmamalaki kasama yung Laking Goy, si Pusi Ataknik Reyes, yung may iba-iba silang katangihan na yung kinikwento ko na tulad ng tatay ko, kaya niyang buhatin yung sako ng mais na yung burma, almost 100 kilos yan. Pag kinagat niya sa bibig niya, sa ngipin, kaya niyang buhatin niya na ilalakad ng 50 meters, balikan niya. Kung yung alsong na payuhan ng bigas noon, yung palay, kaya niyang ilis ng birhan niya, yung kamay niya lang, kaya niyang buhatin. Andyan pa rin yung alsong na yan na ebidensiyang kaya niyang ibuhat ng mga panahon yun. Yung si Using Ataknik din, talagang pure, magsasaka dito, hindi rin ako na nagkwento sila kung magnegosyo. Pero magaling mangisda rin yan. Yung Using Ataknik, yun ang contribution niya dito sa Barangay Bugbog. Malakas ang kamay niya. Maparating sabing kwento sa akin ng mga source ko, minsan, yung palay, yung dayami ng palay, pahingi nga pare, sabi niya. Oo, mga ilan ang kukunin. Isang buhatan ko lang, sabi niya, ay isang kasakpat, yun ang sa Pangasinan. O sige, pumayag. Ay tingnan niya, nung paglingon niya ng yung hiningan niya, ay yung pala pinantali niya, yung lubid na pang kuwan ng kalabaw sa bukid, mahabang-mahaba. Tinalian niya yung dayami. Binuhat niya, baka 3 karga ng karito na buhat niya. Sabi, pare, inubos mo naman yung dayami, sila mo naman ako. Sabi ko sa iyo, pare, isang sapat lang, kaya ito, isang sapat lang. Pero halos nung kuwan, inaubos sa laki ng katawan niya kahit maliit. Mabistog yan. At saka pag nakipagbunong braso yan, yung paligsahan sa kamay, yung tursi na sinasabi, ay napakalakas yan. Halos puputok daw yung daliri ng kalaban, kaya mapwersa rin yan. Si Reyes. Ngayon, ang isusunod ko rin yan, yung mga pamilya palitat na, tapos na ang Reyes. Ayan, pure din sila na tahimik na namumuhay dito, magsasaka hanggat marami rin silang pamilya na umaasenso, ganun. Ganun ang history ng Barangay Bugbog. Nathan, may babalik ko ngayon sa kalamidad dahil yung mga hanap buhay ng mga ninuno rito, naikwento ko na rin kung paano sila namuhay, magsasaka, mag-business, magtinda, ganun. Ang isang may dudugtong ko rito, nung bumaha nung 1948, may bagong dumating dito na yung radyo, sabi ko, yung parang karugtong nung nasira ang kalikasan, sabi ko, nung pinuwid na itong 1935, nagkaroon na ng diki rito na hanggang sa ngayon. Ang pinagtataka ko, sa observasyon ko sa kwento ng Nino, kung may bagong darating dito na instrumento o makikita ng mga tao, ay nagkakaroon ng baha. Simula noong 1935, kauna-unahan yung draga. Pagkatapos na tuwing niya, binaha sila. 1948, dumating ang transistorized radio, binaha na naman sila. Sumunod na ako ay malaki na rin, panganak na rin ako sa 1952.
dumating yung baha noong 1972 na mag-ilang buwan. Ano na naman ang instrumentong dumating dito sa Barangay Bukpok? Yung transistorized TV, black and white ni Don Fermin Parisok. Don Fermin Parisok, sabi ko, dahil itong 1970s na isinalin na ni Don Pedro Paleso ang pamumuno ng Barangay Bukbok, itong Hacienda Bunsisong. Siya na ngayon ang inkargado at saka pumalit na bilang pinuno sa barangay, yung barangay captain, punong barangay, yun, Don Fermin Palisok na ang pumasok dyan. Kaya dumating noong 1972, binaha kami dahil may pera na, mahiling magnegosyo, yung nabanggit ko noon na palago dito sa Barangay Bukpok. Yung iba-ibang pamilya, nagkaroon din ng mga anak na umaasinso rin. Naglipatan din sa iba-ibang bayan kung saan sila nakatagpo ng magandang hanap buhay nila. Yun, si Fermin Palisok, may balik ko dun sa kalamitan na nangyayari. Kakasunod-sunod na ito. Tumating, transistorized TV na pinapatak ko sa generator. Nanonood kami dyan ng balita, kung may boxing na din. Pagdating ng birthday niya, umula ng dire-diretso hanggang September, June 10 ang birthday niya. Nanonood kami ng TV, may handaan na malaki. Simula ng ulan yun, binaha na kami hanggang lumiwanag na ang panahon ng August yun, magdalawang buwan yun. Nandito kami sa Barangay Bukpok, abot ng takot. Lahat ng kabahayan namin dito na nilipat ng pangalawang lipat dito sa may lugar na ito, yung street line na kasado. Natipad lahat yan, pati bahay namin. Bahay ng mga pamilya Makaraeg, sila Lumboy, mga Aquino, natibag. Naglipatan kami na naman sa bandang unahan na naman dito sa point dito, karsadan ito. Dito nagkakatabi-tabi naman ang bahay ng harap-harapan. Noong 1972 yan, pumahan na naman dito sa amin ng napakamalalim talaga. Yun ang mananabagasan namin. Hanggang nagpapatuloy-tuloy dito ang pamumuno ni Fermin Palisok na hanggang 1980 siya pa rin ang barangay captain, ganon. Dumating naman sa punto na ang Barangay Bukbok noong 1972, 72, medyo yung sa religious activities namin ay hindi masyadong nag-aktibo dahil may nangyari sa Barangay Bukbok. Napahin ko yung kapistahan, kasayahan ng yung yearly. Na-stop ata ang pista namin sa patron ng San Jose 1971 hanggang 1974 nagsimula. Pero nabago ang kapistahan namin na pag-usapan ng mga taga-Bukbok dahil kung may trabaho sila, hindi sila makaka-attindi sa pistahan kung nasa ordinaryong araw. Kaya nilipat ang pista ng Barangay Bukbok ng third Sunday ng February. Kung ano ang tinamahan ng pulang kalendaryo na tatama sa linggo, yon ang kapistahan at saka dispiras niya yung Sabado. Kung halimbawa ang tinamaan ng February 1 ay Sunday, tingnan mo yung pumatlong Sunday, magkakaroon ng pistahan sa 14-15 ng February. Tamang-tama sa Valentine. Dahil yun ang napag-agree niya ng mga pamilya Galicia, sila Kuya Edward, sila Joyce, sila Kuya Gas, yung mga Maynila na nagtatrabaho na sumusuporta dito sa Bukbok, lalo-lalo na sila Uncle Ponsing. Yung mga generation ng 4th generation noong 70s na masayahin din ang pistahan ng Barangay Bukbok. Ang himala dito nung mga kwan namin sa religion ay may naikwento sa akin na may babalik yung history. Noong 1927,
source ko ito kay Biling dahil minsan late na yung mga bigay ng information sa akin.